Ayan, good morning mga kababayan. Welcome to my channel. Ayan, ang aga-aga natin ngayon. Ayan. Maaga po tayo ngayon. Ang ganda ng kapaligiran. Ito ang maganda dito sa sa place ko, sa area. Likod kasi ito. Ayan. Tahimik. Walang sagabal. Ayan o. Yung mga iba nakapagtanim na. Ayan o. Ayan. Ayan ang aking gilid. So, palayan na yan. Ayan. Ayan o, ang ganda. Wala tayong nakakaaway dito dahil malayo sa kabahayan. Ayan, good morning po. Good morning. Dito rin ang ating gilid sa banda rito. So, kikita natin ang kabundukan. Ayan, nakapagtanim na sila. Ayan. Meron kaming kangkong dito. Ayan. May mga gabi rin. Merong kangkong. Ayan. Ayan. Yung mga kangkong. So, pwede naming kunin. Para ibigay sa ating mga alaga. Ayan o. Ayan. So ito, dito ako nag-aano minsan tuwing umaga. Kaya minsan ang aga-aga ko. Pasok na tayo sa ating looban. Ito meron akong dito. May bougainvillea. Meron na ito rambutan. Ayan, binili ko pa ito sa Nueva Ecija sa May Jadi. So, hopefully mabubuhay, mamumunga. Ito yung brooding natin. Ayan, inano ko na lang yung mga sisiw ko dyan. Yung mga napapisahan ko. Ayan. Inano ko rin sa ina dahil namatay yung isa. Ano naman natin ang ating mga pato, itik at saka pabo. Mamaya natin pakainin ng mga yan. Ito yung natira, 8. So pinapalaki kong mga to para sa birthday ng aking Junakis na si Taba. Ayan naman ang alaga namin. Ay, hindi mo kinuhanan ng pagkain? Awan? Awan inalam nga kanina? Ha? Wala, natulala na ang aking julalay ngayon. Blackie! Ayan ang aso namin dito. Ayan, lagi kong dinadalhan ng pagkain yan. Ayan mga kababayan. Good morning po. Umulan kagabi kaya inano ko itong sako. Ayan, update tayo sa ating second batch. Ito ang ating second batch na broiler. Ayan, ilang days na to? Hindi ko alam, 1 week na mahigit ata.
Yun nga, pero parang feeling ko naman, lumalaki naman. Ayan yung ano, yung natira kong ano, kakatayin sa birthday. O, imbes na bibili ka, kasi mahal na rin ang manok dito, 200 per kilo. So, imbes na bibili, ayan na lang, nagtira na lang ako. Sinarelease namin. Ayan, ito ang update sa ating mga second batch. Ayan. Gutom na sila. So, iniilawan ko pa rin. Yun nga. Tapos, yung ano natin, mga kabir, inayos na namin yung bubungan ng ano namin. Ayan, ayan. Tignan naman natin itong naglilimlim na. Ito, meron tayong pinalimliman dito. Ito, naglilimlim na mga to. So, hopefully, may 10 akong itlog na pinalimliman sa native. 10 yung ano, aga rin ng ating ano dito, caretaker para ano. Ayan. Ito na ang nagpalimlim na. So, second batch na rin ito na mapipisahan. Yung itlog ng my breed, ipinalimlim natin sa native. Ayan, hopefully maging successful na naman para makabawi tayo. Ayan, meron din akong gutom na sila. Meron din akong ano dito. Jong, Matt, DJ Manok. Natay? Ha? Jay Manok nga nagsipan? Nasaranta? Impan mo to yan? Impan man? Ay, detoy? Ito ang sinipon. Ah? Ayan ang sinipon pero anong ginawa mo? Pinakuha lang, inom ko din sukar basay. Okay. Painumin mo na, alam mo na. Ayan, may sinipon kaming mga native. Ito naman maglilimlim na ata. So meron akong nilagay dito na itlog ng my breed. Ito native to. 8 ata, so 8. So ayan. So maglilimlim na rin 'yan. Ayan. Nagkakasakit ang aming mga manok pero ang ano niya pinanggagamot is hindi naman na yata ano. Binibigyan ng ano na ibigay mo daan, bigay mo kay Jong. Ayan, itong ano ngayon. May mga nagsakasakit sa ating mga manok. So maglalagay tayo ng mga vitamins sa mga inumin nila. Ayan. Iyan kasi ang inumin ng mga native. So, bibili ako ng ano, ng inuman nila. Painuman! Mayat, DJ ko Ayan mga kababayan. Nagkakasakit ang ating mga ba't ayaw pumasok yung mga iba.
Nagkakasakit ang ating mga ibang mga manok. Amo nga bugawin ida nga main. Meron pa doon sa kabila.